lawin. Lawin siya. Yung medyo bilog yung ulo niya. Makikita mo siya rito, medyo bilog. Ayan siya. May isang paa lang sila. So itong dumagat naman sir, ito siya. Ito yung medyo flat yung noo niya. Ito yung dumagat. So okay na rin to siya. Since medyo natagalan siya. Pero ito naman, ito yung limbas. Yung may mga, ayan, meron siyang parang down, feather pa sa tuktok. So hindi ko na siya pinanganga. Parang ganyan lang siya.